Little Red Riding Hood. Noong unang panahon, may isang batang babae na mayroong matingkad na pulang kapa at pandong. Palagi niya itong suot, kaya ang tawag sa kanya ay Little Red Riding Hood. Isang araw, naghanda ang kanyang ina ng cake at mga prutas at nagbilin ito sa kanya. Anak, dalhin mo ito sa iyong lola. May sakit kasi siya ngayon at kailangan niya ang mga ito. Sigurado rin ako na gusto ka na niyang makita. Kaya naman suot ang kanyang pulang kapa at pandong, handa na si Red Riding Hood na puntahan ang kanyang lola. Ngunit habang siya ay naglalakad sa kakahuyan, nakasalubong niya ang malaking lobo. At ang sabi nito sa kanya sa magaspang nitong boses, "Magandang umaga sa iyo, bata. Mukhang may dala kang mga prutas at cake. Saan mo dadalhin yan?" Bibisitahin ko po yung lola ko. Masama po kasi yung pakiramdam niya. Doon ho siya nakatira sa bahay sa dulo ng kakahuyan. Ganun ba? Sa totoo lang gusto ko ring bisitahin ang iyong lola. Pero mukhang dadaan na lang ako roon sa kabilang dako. Mayroon pa kasi akong gagawin Sige kita-kits! Alam ng lobo kung saan nakatira ang lola. At alam din niya na sa kabilang dako ang mas mabilis na daan papunta roon. Habang naglalakad ay naakit si Red Riding Hood sa malaking harding na daanan niya. Napahinto siya rito para mamitas ng mga kaakit-akit na bulaklak. Pinagmasdan din niya ang mga naggagandahang paru-paro na dumarapo sa mga halaman. Dahil doon, nauna na pala ang lobo sa bahay ng kanyang lola. Maingat, dahan-dahan at tahimik na pumunta ang lobo roon. Nakita niya ang lola na nakaupo sa tumba-tumba. Nagtatahi ito ng pulang sweater para kay Little Red Riding Hood. Ngunit ang hindi alam ng lobo ay napansin na pala siya ng lola. Kaya agad-agad itong tumakbo, nagtago sa kabinet at nagsara ng pinto. Napakabilis ng pagkilos ng lola kaya hindi napansin ng lobo ang nangyari. Sa pagtataka at inis, pinasok na lang ng lobo ang bahay ng lola ni Red Riding Hood. Dito, napansin naman niya ang nakasampay na nightcap at balabal ng lola at may naisip siya. Isusuot ko na lang ang nightcap at balabal ng lola at doon ako pupwesto sa higaan para isipin ni Red Riding Hood na ako ang lola niya. Napakatalino ko talaga. Maya-maya pa ay dumating na si Little Red Riding Hood at kumatok na sa pinto. Lola? Lola? Sino yan? Ako ho ito, si Red Riding Hood. Pumasok ka na, iha. Tumuloy ka na. Malumanay na sagot ng lobo. Agad-agad ay tinakpan niya ang kanyang baba pagpasok ni Red Riding Hood. Kamusta po kayo, Lola? Ano? Teka, Lola, bakit napakalaki naman ang inyong mga mata? Talaga ba? Para mas makita kita ng malinaw. Teka, maging inyong mga tenga ay napakalaki na rin. Anong nangyari? Siyempre, para mas marinig kita, apo. Lambing ng lobo. Nakita rin ni Little Red Riding Hood ang malalaki at matatalim na ngipin nito. Naku, Lola, maging ang mga ngipin niyo ay napakalaki at ang talim-talim na rin. Anong nangyari? Siyempre, ganito kasi yan Para mas madali kitang makain. Hindi ka na makakatakas pa.
Tuluyang nadiskubre ni Little Red Riding Hood na ang lobong ito ay nagpapanggap lang na kanyang lola. Sa mga oras na yun ay saktong may napadaang mga ngaso. Narinig niya ang mga sigaw ni na Red Riding Hood at ng lobo. Kaya, dali-dali niyang pinasok ang bahay at bago pa man maabot ng lobo si Red Riding Hood ay agad na niyang nabarilang masamang lobo. Sa labis na galak ni Little Red Riding Hood ay nagpasalamat siya sa mga ngaso sa pagsagip nito sa kanila. Maya-maya pa'y lumabas na rin ang lola sa kabinet kung saan siya nagtatago. Paulit-ulit niyang hinalikan at niyakap ang kanyang apo sa magkahalong pag-aalala at kasiyahan. Nagpasalamat din siya sa mga ngaso sa pagsagip sa kanilang buhay. Sa kagalakan ay nagsalo-salo silang tatlo. Binigyan ng lola ng gatas na maiinom sina Red Riding Hood at ang mga ngaso. Kinain din nila ang mga dalang prutas at cake ni Red Riding Hood. At naging masaya at payapa ang kanilang pagsasalo-salo. Gusto niyo pa ba ng maraming kwento? Mag-subscribe na sa aming channel, imbitahan mo na rin ang iyong pamilya at mga kaibigan at sama-samang mag-enjoy sa Magic Box Filipino kung saan puno ng kasiyahan at pagkatuto.